Right, so for today, nagpe-prepare ako ng things para sa gagamitin ko bukas kasi sa wakas, matutuloy na yung Pangasinan tour. Madadalo na natin si Zai, yung official OBR natin. So, yep. Meron dalawang jackets dito. Pagpipilihan ko pa ako alin yung gagamitin ko. And then, of course, HJC number 1. Alpha 11 Bleer. So, carbon siya. Magaan. So, maganda siya sa long drive. Meron din mga damit. And then, dito sa bag na to, ito. So, may helmet dyan. So, CS15 HJC din. Yan ang papagamit natin kay Zai pag umangka siya, pag mamamasyal. Saan siya na medyo magulo yung kwarto kasi nga nag-aayos ako. Then sa belt bag natin, nitro. Maganda to, magaan. Then maraming compartments. So maraming pwedeng ilagay. Power banks. So naglagay ako dalawa. Maganda kasi to. May nangyari kasi saan last time. Naubusan ako ng battery sa cellphone, so hindi ko makagamit ng maps. So magma-maps ako kasi hindi ko abisado yung daan. And then selfie stick, Bluetooth. I believe this is Huawei. Maganda to kasi bukod sa Bluetooth, meron siyang flashlight or di ko alam ikaw na tawag dito. Ay, yan. Na-adjust. Yan. Ano ba ito pa tayo? Yun. Okay. So, yan. Meron ibang things doon. Nasa compartment na ng motor. Nalagyan na ng tubig. Then, let's see kung ano pa yung pwede natin dalan. Okay, so update ko na lang kayo sa lakad bukas. Ride safe. Okay, so time check 4:37. Aalis tayo. Ito si Raven. So, okay naman yung condition niya. Again, pupunta tayo ng Pangasinan. Maaga pa. Okay, so, yep. Ride safe. See ya. Time check 5:57. Dito na tayo sa Malolos. Paot ako sa inyo. Ayan, so biyahe na ulit tayo. Alright, so time check. Nandito na tayo sa pupuntang Magalang sa may Pampanga. So nag-stop lang ako kasi ganda. Nakikita mo na yung bundok. Pakita ko sa inyo. Yan, so ganito yung view. Ganda eh. Wow. Yun. Hindi ko lang alam kung anong bundok siya. Pero yung ganda. Alright, so let's go. Ayun, view. Tapos dito tayo kakain pala ate. Mami. Saan yung lugar? Right.
tayo. Kamaling Carlock. Yun. Parang pa tayong 2 hours. 2 hours na biyahe. Okay, so time check 10:30. Yeah, 10:30. Nasa Pangasinan na tayo. Pero hindi ko lang alam saan exact. Pero lagpas na tayo sa yung Matamgaran. Yun yata yung pronunciation. Matamgaran. Kasi may nakita akong signage. So, pero after that, meron pang isa. Nakalimutan ko lang kung ano yung name. And then from here hanggang Kilazay, 1 hour pa mahigit. Papahinga lang tayo kasi medyo kailangan stretching. Then hydrate na rin tayo. And si Gojo. Hydrate na rin tayo. Okay. Yun lang. Then after this, biyahe ulit. So see you. Malapit na tayo. Picture lang. Ang ganda kasi na ito. Ang galing. Ang ganda ng ilog nito. Hindi siya ilog pero dagat. Wala. Ito. Ano yung dagat oh. Okay, so yep, nagkita rin sa wakas. Ay, akala ko picture. Kita rin sa wakas. Yan po si Zai, ang ating official OBR GF. Mamasyal kami. Ayan. So, binahe ka to 8 hours. 7 hours. 7 hours. Ano yung sabi ko sa'yo? 8 hours? 7, no? 12 hours. Grabe, 12 hours. 7 hours. So, ayan, mamasyal tayo. Tingnan natin kung ano meron dito. Pupunta na kami sa may dagat. Maliligo ka. Lalim yan eh, no? Hindi, I mean, hindi siya yung yung beach. No? Hindi. Parang daungan siya. Daungan talaga siya. Pakita ko sa inyo. Okay, so, yun yung 100 islands. 1 to 3, 100. Ayan, yun daw siya. Nabilang na ni Zay. So, legit. 1 to 3, 100. Yan. So, ito yung mga bangka papunta dun sa 100 Islands. Magkano ba masahe? Depende daw sa mood ng driver. So, Range yata ng 2K hanggang 3K. pag sexy, half the price. Ganda. Yan, so souvenir shop. Dami. Nakabili na tayo. Yan. Actually, madami dito. Bags. Ay, ang cute ah. Hindi. Totoo kaya yan? Wallet. Ay, ang galing yung wallet ah. Pahawa naman yung kapal. Oh. Patnubay ng magulang ay kailangan. Oh, cute na. Kano kaya yan? Patalo natin. So, pauwi na kami. Marami pa sana magandang view. Kaso madilim na, hindi pa ako familiar sa daan. So, nag-decide kami umuwi na. Pero, yep, abangan nyo yung part 2. Siyempre, mamasyal pa tayo dito sa Pangasinan. See you!